Hi guys! Good afternoon po sa inyong lahat. Ngayon, gagawa po tayo ng cassava cake na may cheese sa toppings niya. So, kawali lang po ang gamit natin guys. Kaya, simple simple lang po. So, umpisahan na po natin. So, ito po ang ating isang kilong cassava. Tapos ito naman ang ating condensed milk. Kukuha lang po tayo ng 300 ml. At saka ito din ang ating 100 gram butter at cheese. So unang-una, balatan muna natin to guys. Dahan-dahan lang po tayo at mag-ingat po tayo sa ating kamay. ayan okay na so putol-putolin na po natin yan okay na so lagay muna natin dito yan naislas na natin lahat kaya, huhugasan na po natin, guys. Ayan, okay na 'to, guys. So, ilagay na po natin siya sa ating kaldero. Ayan, para masaing na po natin, guys. Ayan na. So, lagyan ko siya ng 1000 ml, guys, na tubig. Ayan. Ayan, so lutuin po natin siya, guys, ng 20 minutes. Ayan, so kumukulo na, kaya paliitan natin ang ating apoy. After 20 minutes, ayan, tingnan natin. Ayan, malambot na siya, kaya kunin na po natin siya guys para palamigin natin. Tahan-dahan lang po tayo. At magingat po tayo guys dahil napaka-init po talaga. Ayan, so... Maghintay lang po tayo saglit. At medyo malamig na, kaya umpisahan na po natin. Ismash na po natin siya, guys. Ayan. Kailangan, guys, kunin natin ang kanyang, kanyang buto. Ayan. Medyo matigas siya, guys. Kakaiba siya sa kamuting kahoy na puti. Kaya kailangan ilaga po natin siya ng 20 to 25 minutes. Ganun lang siya. So magpainit na po tayo ng ating kawali para tunawin natin ang ating butter. Ayan, palitan natin ang ating apoy guys kapag mainit na ang ating kawali. Tsaka natin ilagay ang ating butter. Ayan, lagay lang po natin lahat. Kailangan guys, maliit ang apoy natin dito guys ha, para hindi siya masunog. Ayan, so natunaw na, kaya kukuha po tayo ng mga dalawang kutsara. Ayan, para sa toppings po natin mamaya. Ayan, so ngayon, lagyan na po natin ng condensed milk. Kukuha lang po tayo guys ng 300 ml. Ayan, para saktong-sakto lang po yung tamis niya. Ayan, so haluin po natin siya guys ng dahan-dahan. Ayan. Tapos, buksan natin saglit ang ating apoy. Ayan. Ang bango niya, guys. Ayan. Okay na siya. Kaya, ilagay na po natin ang ating kamuting kahoy na ginismash natin kanina. Ayan, nalagay na natin lahat. Kaya, hahaluin na po natin siya, guys. Ayan, dahan-dahan lang po tayo. Kailangan, guys, hahaluin po natin siya ng mabuti. Para mabalans po ang kanyang tamis. Ayan. Lutuin lang po natin siya na mga 2 minutes. Ayan at sa katamtamang apoy lang po guys. Kailangan maliit ang apoy natin dito. Ayan, so medyo okay na siya guys. Ayan, okay na. Kaya off na po natin ang apoy natin. Tapos lagay natin dito. Dito natin pagandahin guys. Ayan, so umpisahan na po natin. Pagandahin na natin siya guys. Ayan. Ayan, okay na siya. Kaya ilagay na po natin ang ating dalawang kutsarang melted butter. Ayan, so pagandahin na po natin. Gamit lang ang ating kutsara. Ayan. Dahan-dahan lang po tayo, guys. Ayan. Medyo maganda na siya, guys. Ayan. Okay na. Kaya ilagay na natin to guys. Ang ating cheese. Ayan, gamit ito. Ayan, gagarin lang po natin ng dahan-dahan. Ayan. Ayan, ganito lang po siya kasimple, guys. Nasa atin po, guys, kung gaano kadami ang cheese na ilagay natin. Pero, mas marami ang cheese, mas masarap din siya, guys. Ayan, okay na siya, guys. Ayan. Ayan, pwede na po nating tikman. Ayan, guys, natapos na rin ang recipe natin ngayong araw. Ayan. So, tikman na po natin, guys. Ayan, so kukuha po tayo ng kaunti. Ayan na. Dahan-dahan lang tayo. Ayan, may isang slice na tayo. So, lagay natin dito para tikman na natin. Ayan, so, kain po tayo, guys. Ayan. ang sarap niya guys hmm ang sarap ang sarap niya guys napakasarap talaga so hanggang dito lang po guys thank you po sa panonood maraming maraming salamat see you po guys sa susunod kong video bye